tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Bawal magpagupit, magpakulot at magpariband. Hindi ako makarelate. Sorry na. Huwag ka na magalit. Tsaka baka hindi ka rin relate sa sa Miss Universe Fever. Ay, oo. Hindi masyado. Si si Mexico. Atisa, oo, 'di ba? Si Mexico yung nanalo, 'di ba? Oo, si Mexico yung nanalo. Tapos yung ramdam natin, napakauna gusto nating sabihin na alam mo naman tayo mga Pilipino kung tayo ay nakakita ng kapwa natin Pilipina na umaangat, nagiging sikat sa international scene. Proud tayong maging Pilipino. Tapos may mga kwento tayo. O di syempre tayo, Diego Bandido, may kwento din tayo tungkol kay Atisa Manalo, which is part siya ng Reyna ng Aliwan. Syempre. O di ba na pasabog tong Aliwan na fiesta for more than 2 decades na ang nagpauso ay ang Manila Broadcasting Company. Ayan. And isa sa mga produkto nito ay si Atisa Manalo. Na noon pa man, nung nasa Reyna ng Aliwan pageant pa lang, alam mo yung angat na. Ganyan tayo kasi syempre ka-close, di ba? Ganyan tayo ka-close, diba? So, ganyan. Basta nalalaman natin kahit na halimbawa yung isang Pilipino sobrang slang na talaga, lumaki sa ibang bansa. Malaman-laman natin may konting Filipino blood. Proud na proud tayo. Ganyan. Hindi ko alam kay Miss Mexico. Baka inaalam na nila. Baka may dugong... May dugong Pinoy din. Diba? Hinahanapan. Wala na mga imposible, diba? So, yung napakarami na ako I would say, no? Kasi pageant fanatic din ako eh. Hindi lang ng pinaka-bongacious na Miss Universe, Miss Grand International, Miss World, na mga international pageants, kundi hanggang sa pinaka-kasulok-sulukan ng Miss Barangay, Miss Gay Pangkalawakan. Pero ikaw, di ba, Nicole Ayala, bukas ipopost ko yung picture. Sumali ka rin din sa mga... Sumali ako. Nahanap ko yung album. Tapos sabi ko, kailan ko kaya ito ipopost? Bukas ko na lang ipopost kasi may Miss Universe Fever. Naalala ko rin dati, nabuyo din ako dyan, sumali din ako sa yung mga Mr. mga barangay-barangay na yan. Alam ko pa dati yung naging tali ko, Ninja Turtle. Paano Ninja Turtle? Yung sayo na, go Ninja, go Ninja, go! Parang tanga. Nakakaloka. Baka naman Mr. Talent ka pa nun. Nakakalurkay ka. Meron, hindi lang yan, sumali din ako dati sa parang Miss Gay. Ikaw mismo. At yung moment na yun yung nakarata yung nanay ko na sa kabaong. Sumali pa rin din ako. Sama talaga ng ugali mo dati. Nakarata yung nanay mo sa kabaong. Yun Miss Gay ko yung mga media na yun, nasa radyo na kasi ako noon. So join ka lang kasi asa bida-bida and bibo-bibo. Yan, diba? Ganun talaga. So lahat tayo fanatic sa ganyan. Alam mo, kapag halimbawa kailangan ng help ng kandidata in terms of votes, makikita mo talaga na mamayagpag ang Pilipinas. Para saan pang naging texting capital of the world tayo noon at social media capital of the world yata tayo. Alam mo, Manong Driver, itong si Nicole Ayala, pareho sila ng asawa niya. Kanina, yung pabalik kami dito sa station, tumawag yung asawa niya, nagre-report. Mami. Alam mo ba? Kalahati na. Sabi niya, kalahati yata ng stadium sa Thailand, puro Pilipino. Nakaka-proud, cute. Sabi niya.
Yun lang, bye-bye. Yun lang, bye-bye. Fanatic ng pageant yun. Kaming dalawa. Isa yun sa common ground namin. Kanina nga dahil nga third placer si Atisa Manalo. Siya yung unang nag-message sa akin, sabi niya. Hindi, unang pumunta sa akin si Conyo Bicolano. Kanina pa kami affected. Na Conyo Bicolano, by the way, sa sobrang tindi ng Miss Universe fever namin at galing na galing kami kay Atisa Manalo, nakalimutan kong batiin ng isang bongacious na Happy birthday! Happy birthday, broski. We Ayan. love you. Oh, happy birthday, Naway broski. umalagwa ng bonggang-bongga ang iyong singing career. Ilang taon na si Brosi? 24? Ayun naman ang projection niya lagi. Happy birthday to you, Conyo Bicolano. Happy Anyways, birthday. bukod kay Conyo Bicolano na pumunta sa akin, sabi niya, Ma'am, third. Gumanon siya. Yung asawa ko, ang unang message, paka-declare na third si Atisa, ang sabi niya, luto. Harap-harapan luto. Akala mo yung Ikaw ka mag-anak. hindi lang yun. Jex, akala mo yung ka-message ko, Becky. Alam mo yun? Nakakaloka, luto. Harap-harapan luto. Saktan yung kamag-anak. Nasaktan yung kamag-anak, nasaktan yung Bex. Kaya sabi ko kanina, baka medyo mainit-init ng kaunti yung ulo ng mga Bex, kaya bawal magpagupit, bawal Correct. magpariban, bawal magpakulot. But ako, I'm really proud din sa performance ni Atisa. Yung alam mong posibleng siya na talaga, kaya talagang obviously, nakaka-disappoint na, ba't hindi? Na, alam mong, she's so regal, pakabongga, di ba? Tingin ko, it goes Wow. with... may opinion? May opinion? O sige nga, makikinig kami sa opinion ng bandido. Goes with di ba naging to si Miss Mexico. Ito yung sinabihan na stupid ng isang pageant director oo na nga nag-walk pala. out. Siya pala yun. So maganda sa optics na kung siya yung mananalo, talagang nire-represent niya yung mga kababaihan. Correct, na women equality Diba? club. Ay, in fairness, hindi ko naisip yan. Pwede. So siguro Pwede. tingin ko nakadagdag yung sa image niya sa mga judges. Maaari. Yung pagsagot niya. Maaari. Yan. Oo nga, kasi nag-create siya ng commotion bago mag-start yung pageant dahil sa... yung walkout na nangyayari. Kay Nawat yan Diba? Sorry na, Maman Chuper, kilala mo ba yung mga sinasabi namin? Pero kahit hindi mo kilala, huwag ka nang mag-alala, di ba? Ang balita lang namin sa iyo, Maman Driver, at lahat naman nakatutok, di ba? Third placer ang ating napakaganda, napaka-regal at bonggacious na si Atisa Manalo. Correct. She really did a good job, a bonggacious performance in all levels. Yan, Kaya para sa mga congratulations. Pinoy. Correct, ito na naman, proud to be Filipino na naman tayo. Ayan na naman tayo, di ba? Di, pero totoo kasi sobrang aficionado, sobrang passionate ng mga Pilipino pagdating talaga sa mga pageant. Aminin nyo na yan. Sabi nga ni Broski kanina doon sa chat group nila ang daming nakalib. Correct, ang daming nakalib kasi nasa Thailand. Sabi ko, wow, ang taray, may pamasahe papunta ng Thailand, di ba? Ganun tayo ka-passionate about it. Na yun nga maski as simple as Miss Gay Pangkalawakan na nasa gilid-gilid ng kung saan mga estribo o daan, talagang pinupuntahan at sinusuportahan. Talagang makinang ngayon yung Becky Verse talaga sa pagsuporta sa ating pambato. Correct. Ganun tayo. Actually, parang in the same way na ganun yung passion natin pagdating sa basketball. Parang feeling ko magka-level sila ng pagdating sa mga pageant. Nakakaloka. Naalala ko nung pinag-join ako dyan, ang talent mo ay Ninja Turtles. Yung akin, yung talent ko, serious yung talent ko. Ano siya, soliloquy. Yan. Explain mo nga sa amin yung siya, parang soliloquy. part siya ng Hamlet. Okay. Book ni Shakespeare. Sa Bicol to. So, yung memorize ko yun kasi nag-aaral ako nun So, memorize ko siya. Tapos sinabi ko, tahimik talaga yung audience kasi manghang-mangha sila sa English ko. Hindi nila alam, ang dami ko ng mali-maling sinasabi pero with confidence at Miss Talent.
Bukas post ako ng picture for the very first time. Oo, sa Ang akin. tagal naman na nun eh. Oh, ako maalala ko dati may mga espada pa ako eh. Oh, 'di ba? Ano 'yan? Cultural ano 'yan for sure yung national costume eklavu. Hindi, Ay, yung sa ano, Ninja yung Turtles Ninja mo Turtle. nga. Kasi nga, Ninja Turtle. Tapos, So may mga may espada. nag-train pa sa akin talaga kung paano mag-ano ng espada. Taray. Oh, tingnan mo, 'di ba? Ano 'yan? Ano 'yun? Contest 'yan na among broadcasters, Oo. 'di ba? Ito hindi, parang sa Ano ba? barangay to eh. Mr. Oh, iba, Barangay. Iba pa yan. Iba pa yan. Alam mo, ito lang masasabi ko ha. Nakakayaman po sa mga itsura namin. Wag na po kasi baka iba po yung ano, Oo. iba po yung definition ng kagwapuan at kagandahan nung araw. Kasi kung makapagkwento talaga tayo na may history Oo. tayo sa pag-join ng pageant, akala mo naman ang kikinis natin. Alam nyo, kami po yung ano, ay kulang ng isa. Ikaw kami po, dito, Saya. kami po yung pampadami. Yun ang maalala ko talaga. Correct. Kami po yung dahilan kung bakit napuno yung required 15 candidates. Pamparami po kami, pampadagdag ng bilang. Ay, nako, nakakalurk. But we're happy. Happy naman tayo. Of course, ang wish natin talaga makuha yung corona. Sino ba namang hindi mag-wish ng ganun, 'di ba? Pero of course dahil ano naman tayo, isipin mo ang dami nun. Oo. Ang daming na naging bye-bye girls. Pero nasama sa top 5 na pangatlo pa, 'di ba? So talagang isang napakalaking achievement din naman talaga 'yon Oo. para sa Pilipinas. Ayan. At hindi lang 'yun Oo. bonggang-bonggang achievement 'yun. Correct. Alam nyo, dalawang bagay lang yung makapagpapatigil sa mga opisina na parang walang ingay, na wala kang makikitang tao. Yan. Unang-una yung laban ni Manny Pacquiao. Correct. As in talaga. Oo. Alam natin sa kalsada wala talagang Tama. tao. Pati yung mga kriminal tumitingin. Correct. Na lahat sila nanonood eh. 'Di ba? Tigil krimen. Oo. Tigil trabaho, tigil lahat. Buti nga nangyayari siya ng tama ba Sunday usually. parang ganun, oo. Oo. Tapos sa kanilang pagkatapos ng laban ni Pacquiao, sa kanilang tayo naglalabasan sa mall, Ayan, ganyan. Pero yung mga oo. oras na yon mula sa anong tawag doon sa Yung fight laban, bago, oo, yung fight ba? Oo. Yung pre-fight, parang pre-fight, ganun. parang oo. ganon. Mula doon, wala nang tao sa kalsada. Tahimik lahat. Tahimik, di ba? So, dalawa lang. Laban Oo. ni Manny Pacquiao. Ano yung pangalawa? Saka ito, yung Miss Yung Universe. Miss Universe. Oo. Eh, di Yung mga meron- parlor, Oo. hindi pwedeng magtanggap ng customer. Correct, wala. Ano sila. Kanina nga, kung Oo. kailan sasagot ng si Atisa, a-adlib na kami ni Konyo. Alam mo yun, natataranta kami. Anong unahin natin? Trabaho o Miss Universe? Hindi kayo yung mga boss doon kanina, yung nakasabay ko, asan si andun nanonood sila ng Miss Universe. Diba? Kaya gano'n na lang din katindi yung pressure sa mga sumasali sa mga international na competition. Hindi lang naman mga pageants. Uh-huh. Any international competition that you are representing the Philippines. Kasi syempre, ang tinatayo mo talaga na bandera, yung bayan mo. Kaya yung pressure, yung stress sa shoulder, napakatindi. At saka syempre itong si Atisa, bago siya maging representante ng Pilipinas, ang dami niya rin pinagdaanan, di ba? Oo naman. Ang dami ding failure. So ganun kasi talaga yung reyna eh. Correct. Marami ka pagdaanan para masabing reyna ka. Ay, Oh, is di ba? that- Ay, pwede na pala. Pasok na pala din Di ba? ako. Ikaw nga reyna ng radyo, di ba? Pasok na din pala ako. Nakakalurky. Totoo. Bago ang isang reyna ay itinatalaga. Oo. Diba? Kunyari sa Inglaterra. Correct. May mga dinaanan yan. May kwento Oo. yan eh. Hindi naman bastang nilalagay lang eh. Wala namang, Oy, kami ng ikaw reyna, na. hari ka na. Mukha kang makinis. Ikaw na yung reyna. Hindi. Hindi, oo. May mga qualifications, Correct, oo. 'di ba? At ang maganda lang dito sa ating Miss Universe fever na kahit papano, ako para sa akin yung isa na naman ito sa mga rason kung bakit gusto nating mahalin ng Pilipinas. Yan. Kasi 'di ba, there are so many times that we feel like, bakit pa tayo nandito? Wala na ba talagang magbabago? Ano na nang nangyayari, 'di ba? Pero may mga ganitong palambing si Lord eh. Oo. O teka ha, o sa politics side medyo ano tayo, Oo. nga tsaka medyo questionable. Correct. O, huwag kayong mag-alala pagdating sa pageant, pasok Oo. tayo sa banga. Ayan. Ganon. So, imagine- si Lord ganun yung language na ha, pasok tayo sa banga. Imagine niyo sa dinami-dami ng mga bansa. Yes. Third tayo. Diba? Amazing yun At eh. hindi lang yun. Magaganda po silang lahat. Oo. Isipin mo, cream of the crop sila of their Totoo. country. Kasi bago naman sila napili, hindi rin naman yan. "Shh, parang kami ni Diego, "Shh, sumali ka." Kulang ng isa. Kulang ng isa May eh. nag-back out.
Kailangan ng pampadamis. Halika na. Itong mga to talagang dumaan sa rigorous training, dumaan sa competition within their country. 'Di ba? Kaya proud Filipino moment. Ayan. Oo. 'Di ba? Marami pa ring rason kung bakit nagiging kamahal-mahal ang Pilipinas. Correct. Ayan, kahit mga kalalakihan pagdating sa mga ganito, actually sa totoo lang kanina naghahanap ako ng link din. Diba? Para makapanood. Oo. Diba? Hindi totoo. Oo. And it doesn't make you less of a man. Or kung halimbawa nga, ano to support eh. Oo, Pilipinas totoo. ang sinasabi Correct. natin dito. Yung bansa kasi natin dito, yung at regardless stake of regardless of gender. Diba? Yung bansa natin yung at stake. Oo. Yun. Ayan. Nakita ko Nakakatuwa. talaga si Broski kahit birthday niya, nalulungkot siya. Sabi niya, ang ganda naman ng sagot na yun. Kaya nga Kasi nung, sabi ko nga sa'yo, right before yung adlib namin, mga few seconds, sumasagot si Atisa, nakakapit kami. Kumakapit kami dun sa sagot eh. Kasi inihintay namin na talagang ma-deliver niya ng buong-buo na walang flow, which she did. Ayan. She was very, very confident. Ayan. Tsaka nakakaloka talaga yung sinabi niyang, I came from a poor background. Uulitin ko lang ha, hindi halata. Tayo kasi Diego eh. Kahit hindi nating sabihin na we came from a poor background, halatang halata. Halata sa kutis. alam mo talagang hindi, walang aircon sa habang tayo'y lumalaki. Correct. Oo. Diba? So siya galing sa hirap pero hinubog, kuminang. Galing, no? Kuminang. Oo, diba? See? And alam nyo po, ang kwento ay mas nagiging maganda. Ang kwento ng success ay mas nagiging inspiring. Pero kapag may mga failures. Imaginein mo yung pinagdaanan na hirap bago ka kuminang si Atisa, di ba? Ang sabi ng dami din eh. Jex, ang sabi ng kaibigan nating taga Candelaria, kasi Candelaria yan Quezon. Oo. Talagang si Atisa ay galing talaga sa liblib na puok. Ba't hindi halata sa kutis niya? Kaya nga Bakit tayo? Ako na lang. Ikaw lumaki kang probinsya. Ako na lang Manilenya from birth. Hindi halata sa kutis. Hindi talaga patas ang mundo. Ito lang din talaga kapag nakikita ko si Atisa Manalo. Lagi ako nasasampal. Alam mo yon, parang hindi ka talaga maganda, Nicole. Tapos yung liig niya ang haba. Papunta na si Giraffe. Ang haba talaga ng liig niya. Ang ganda. Pero yung training kasi nila, hindi rin basta-basta yan eh. Na-remember ko, yung meron, diet. correct ka, may isang, not sure kung Miss Universe pageant yun, na talagang unforgettable. Kasi tinanong siya kung anong gagawin niya right after. Kung if there's anything that you want to do. Tapos ang sinabi ng contestant was, I want to eat. Eat everything I can and I want to eat them twice. Kasi for sure, para ma-achieve naman nila yung ganong body, sobra. di tayo sure kung anong kinakain. Correct. Damo? Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego At Bandido. akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That